Pabili. Hello mga kadudong mga kadidang, welcome back to my YouTube channel mga kadudong mga kadidang. Magandang umaga sa inyong lahat at nagbibiyahe ako ngayong araw na to mga kadudong. At mayroon akong nakilala noon pa mga kadudong na nasa Kalilan din sila natutulog mga kadudong. At nung bago pa lang ako nagbablog mga kadudong ay nakausap ko na sila. At na-interview ko na sila mga kadudong. Nandyan naman yan sa aking mga na-upload na mga video mga kadudong. At ngayon mga kadudong nakita ko silang muli. At ganun pa rin ang kanilang kalagayan mga kadudong. Ayan, kung napapansin nyo mga kadudong nasa likuran ko. Hello, dong. Yan, at saka mayroon siyang anak na maliit pa rin mga kadudong nung na-interview ko sila. Gumagapang ba yan mga kadudong, di pa makalakad. At kulukuyan ngayon mga kadudong, natutulog yung anak niya. At sabi niya sa akin, natutulog na lang sila ng mga kadudong na wala silang kain mga kadudong, kasi nga wala silang pera pambili ng pagkain mga kadudong. Kaya minamabuti na mga kadudong na nadaanan ko sila dito mga kadudong. At naalala ko siya kasi na-interview ko nga ito nung nakaraan bago pa ako nag-vlog mga kadudong. At hindi pa ako na-monetize noon, 1 year ago mga kadudong, no? Kaya yun, nadaanan ko sila dito. Wala pa silang almusal mga kadudong. Ang oras natin ngayon alas 10 na ng umaga. Kaya sigurado gutom na ito sila mga kadudong, kasi wala nga silang pirang pambili ng pagkain mga kadudong. Kaya yun, tangi ko lang magagawa sa kanila sa ngayon mga kadudong, dahil hanggang ngayon wala pa akong sahod mga kadudong. Bibilihan ko sila ng kanilang makakain mga kadudong. Kahit sasama ka sa akin bibili o ako na bibili? Di, kanin para makakain yung anak mo, saka bibili natin yung ulam. O tara, sama mo na, sakay na tricycle yung anak mo. Tara, sama tayo or ako? Ako na lang ang tapos dadali ko na lang dito. Real mga kadudong, yung anak ni, ano ba pangalan mo, nakalimutan ko eh. Jomar. Kasi parehas yung pangalan mo sa na-interview ko rin na nasa Kaliran din sila, kasi yun nga talaga yung gusto ko makatulong kaya sa mga maliit lang na paraan Jomar pala pangalan niya mga kadudong, nakalimutan ko lang nung na-interview ko sila nung una. Kaya yun, ako na lang bibili mga kadudong. At kasi natulog yung anak niya. At dalhin ko dito yung mabibili kong pagkain para sa kanila mga kadudong. Meron naman kayo tubig, no? Okay, alright mga kadudong, alis muna ako. At bibili ako ng pagkain nila. Alis muna ako dito lang kayo kasi natulog yung anak niya mga kadudong. Kape. Wala naman tayong mapagano ng init na tubig. Di bibili ka na lang. Bili kang kape. Tapos bibili ako sige, bibigyan ko mga kadudong ng pambili niya kape. Kaya nag-request siya sa akin ng kape mga kadudong para mainitan din yung kanyang tiyan mga kadudong, no? Okay. Ganda pala nakuha ko sa picture Diba? Ikaw nang balang bili ng kape. Ito bibili ako ng pagkain niyo Okay. Hi, hello, Jomar. Salamat sa Diyos at nagkita tayong muli, no? Tagal na rin matagal na yun, bago pa ako nag-vlog noon. Okay, alis muna ako Jomar at bibili ako ng almusal ninyo Sige. Okay. Alright mga kadudong, dito na ako sa bilihanan ng ulam at saka kanin. Pabili. Mga kadudong, yung ulam adobong manok. Ito. Isa nito. Okay mga kadudong. Ito, isang manok. At saka kanin, dalawa. At itong pansit. Para sa bibi nila mga kadudong, kasi may anak yun kaya gusto niya siguro itong pansit. Siguro. Yan, nasa dalawang kanin. Mayroon na? Ayan, magkano pala? Hello? Sa ating tindera, maganda. Magkano pala 80. 80. Okay.
Kaya mga kadong, magbabayad muna ako. Ayan na nga mga kadong, nandito na ako sa pwesto nila ni Jomar, no? Jomar yung pangalan mo, Dong, no? Ako. Ilang taon ka na nga pala, Dong? 20. 20. Bata. Kaparehas mo rin yung pangalan ng na-interview ko rin doon sa may Congressional Avenue. Siya lang mag-isa, wala siyang anak. Jomar din yung pangalan, no? At mga kadong, mga kaidang, ito yung anak niya. Nung una ko sila na-interview mga kadong ay nung last year ay maliit pa itong anak nila. Hindi pa ito marunong lumakad. Siguro mga kadong ay isang taon mahigit mga kadong bago sila nakikitang muli ngayon mga kadong. Pero yung misis mo dong, saan yung ano, yung nanay ng bata, ng anak mo? Umuwi sa nila. Saan yung Sa Batasan. Batasan? Pero babalik naman yon. Ayaw ko, walang babalik. Nagka-anuhan kayo, nagkatampuhan. Pero babalik yon. Kaya bang tiisin ng nanay yung anak na hindi niya makita, di ba? Yung mahal yung anak niya. Ayun mga kadong, yung nanay pala ng bata, yung kasama ni Jomar ay umuwi pala ng Batasan, no? Kaya yun, sila lang muna ngayon dito ngayon mga kadong, mag-ama. Nagutom. Kaya binilihan ko sila ng pagkain mga kadong, ulam, manok at may pansit para sa anak niya. Ayun, nagutom na rin siguro yung kita ka. Mabuksan mo kay Papa, be. Ano pangalan mo, be? Hello. Yun, pansit, yan ang kaya kong maibigay, Jomar. Pagpasensyahan mo na yan, Dong. Walang nga. Oo. At nakabili ka na ng kape, no? Yun, bumili din siya ng kape mga Dong, para mainitan yung kanyang ano. Kaso lang, walang kutsara, Jomar. Maghugas ka nga ng kamay. May plastic. Oo, yan, plastic pala. Yan. Yun, kanilang kalagayan mga kadong, mga kaidang, at sana'y mapapansin to ng ating mga pamahalaan, sana'y matulungan sila mga kadong, at kayo rin sana matutulungan to sa pamagitan man lamang sa inyong pagsuporta sa aking channel mga kadong, at sana'y makasahod na ako mga kadong, dahil yun talaga ang aking adhikain na makatulong sa kapwa natin na nangangailangan talaga ng tulong mga kadong. Kasi iba yung naramdaman kong kasiyahan din sa panahon, sa oras na kung ano man ang aking maibigay para sa kanila. At sana'y hindi ko kayo iwanan mga kadong, at patuloy kayo magsusuporta sa aking YouTube channel mga kadong. Sana makasahod na ako para madagdagan man lamang ang aking tulong pa sa kanila. Hindi lamang dito nagtatapos kung ano lang yung may tulong ko sa kanila mga kadong, at sana'y madagdagan pa. Hello baby. Yan, anak ni Jomar mga kadong. Yan. Alright, Jomar, maraming salamat din sa paunlak mo sa akin at saka pasensyahan mo na rin na matagal na panahon tayong hindi nakitang muli, no? Kasi 1 years ago nga mga kadong, nung interview ko sila nung unang pagkakataon, at ito pangalawa mga kadong, nadaanan ko sila dito kasi nagbibiyahe nga ako ng tricycle mga kadong. Kaya saka hinahanap ko rin sila kung saan talaga sila pumisto, dahil palipat-lipat nga sila ng tirahan mga kadong, dahil wala naman silang bahay. Jomar, pagpasensyahan mo na yung naiabot ko sa iyo, ha? Okay na po. Tulong. Oo. At saka sa ating mga kababayan na may kakayanan na tumutulong sa ating mga kababayan din mga mahirap, lalong-lalo na sa ating mga kababayang OFW, sana matulungan natin sila. Sana'y pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos, madagdagan pa yung aking kakayanan na maiabot na tulong para sa kanila mga kadong. At kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga kadong, inahanyayan ko kayo na subaybayan ninyo ang aking bilang isang vlogger. Pagpatuloy nyo susuportahan yung mga aking channel pamamagitan lang mga kadong sa pag-like at pag-share at pag-subscribe sa aking YouTube channel mga kadong. Kung mayroong mga advertisement, sana hindi nyo i-skip, dahil malaking tulong na yan, at madagdagan pa yung aking maiabot na tulong sa ating mga kababayang mga mahihirap. Alright, hindi ko na habaan pa yung aking video mga kadong. Tapusin ko na dito at makita-kita na lang tayo muli sa susunod ko mga upload ng mga video mga kadong, mga kadang, sa ating mga kababayang OFW saan man kayong sulok ng mundo. Alright, hanggang dito na lang. Bye bye. Jomar, bye bye tayo.
Bye-bye. Magkita-kita lang na tayo muli. Chiwag. Okay. Baby. Bye-bye, baby.